Adi, so among sudan is beef carnote with egg. Tapos, utan. Kalabasa with chili. Halangan. Ngong tara. Ngong tabi. Bila na mo ihaw-kahaw gay. Pag dailo siya dali nga mong sabaw. Pag salon. Naman lang yan eh. Kaunsad ka? Dukot. Dukot. Masang dukot. Ginaginot. Naon. Basta budol-budol ang dukot mga. Siya yung madukot ito. Ay, tarong ka dahil. Ay, tingin yung lamisa. Kaya matagal mong gango. Namit ang gawas na haon. Ay, lindot ang hangin. Fresh ko. Ang grupo kung ang bunot. Sabon na ito. Alam kayo. Bibis alin ako tulong sili. Sili kulikot. Kunay. Sili kulikot. Wala sa damang kaliro gamay. Luyo. Go! Go! Naliganti ng break. Tumaw taning ukol. Ang sami mo labis. Hindi ko rin sa kaukol ni dad. Masayaw na. Sino di siya kaning lukot nga ni mga maligay. Kuan ba? Mga. Bila sa mga hatag panin, bila sa kaya kayo. Ano ito kami? Ang ako na. Ako sige po sipa. Ano? Ang dukot dili manabay. Makaon na po. Nga. Pag di mo taon ng iluwan niya. Dahil sa mga naman eh. Laki ma, dahil sa mo. Dahil yung amo di sa mga dahil. Dahil kasi niya. Nangurog bigyan nila may kaon. Dahil sa dahil, nangurog bigyan nila kaon. Ay. Hindi na sa players lang. Mga unak na. Mga anin. Manok. Dahil sa manok. Ubi kaon. Babi na katkatat ko. Mga kaupal. Ikaw sa. Ang ano ba? Wala hugason. Ang nagay bunga. Botang eh.